et servire Domino in everything, love and serve the Lord. Omnibus amare, in omnibus servire, in omnibus amare et servire Domino, in everything love and serve the Lord. In omnibus amare, in omnibus servire, in omnibus amare et servire Domino, in everything, love and serve the Lord. In omnibus amare, in omnibus. Rosita Bayangan, Solomon Bayangan, Mercy Sokyambay, Susana Kyambay, Tess Roque, Cambodaring Maldong Caladro, Interrogatorio. Talakagpatan.
Kristo'y lugod ng Diyos, ating pamakyagon ng Espiritu Santo, manatili kay kayo namin. at kekan tinurin. Kapatid, tukang kamo sa aguni, isadya talaga nila ang sarili, kung tama na din, at pamiyang pang ni Imbadalang Miso, kapamilataning pamanyisip ang pagkakatamong kakulangan, at pamanyawad kapatawaran, king mapamakalululo at maganapang ikta. Iagastang miyag na nagmang ang kapanisyan, Aminan ko, King Diyos, ang mapamakalolo, at kaya kayo kapatad, hindi kasala kong dina, King pamisit, pangamaman, ang pampaman niya pat King Marok, at King pamagtamad kong gawa, King Mayat, asukat ko sanang betat, kasalanan kong mabayat, uminitay panigap bukukan na ng Mariang Kaplang ng Birhen, kayong sablang ang hilang pandanal, at kaya kayo kapatad, ipanalangin niyo ko King Diyos sa ginutamo. King Diyos sa mayo tayong manutupa kaluluwa na kamo, at king pangapatawad na rin kasalanan kamo. Idala na katangan sana king diye alamanggo. Amen. Manalangin kamo. O Diyos ay kami, kapantene inganak ng Yesus, dapat makanyan man gawa ng kapatad at talasuyubi,
in kayang sarili. Ing Espiritu na manatili sanang magyege kami at ipayabot na ing maging kalupamiya ing anak mo alang sikanan amalyaring makapanasakit bani ang asuywan ing metong at metong lalo na ring kamay naming kapatid. King antikaniting paralan akit dasana ring tao nung nuanti tetagan ing lubut abinyan kay kami. Iniyagan ni ing kapamilatan ng Kristo ang ginuni. Amen. Pamamasa ni Bat, king libro ng propeta Isayas. Mano ng Ginoo, kaburian ko ing dumaling niyang kasakitan. Nitong iyang sakripisyo ing kamatayan, bangi patawaran ing kasalanan. Inyaakit na laring kayang palipi, kumabayabe at king kapamilatanan, ibarasan ko magtagumpay. Kay ba't naningdiyan ang mitmong kasakitan, ni katulayang lumang. Abalo na, king emayalang ulaga, ing kayang kasakitan. Ing tapat kong talasuyo, at upukong pitutulan. Tanggapana, ing parusang mga tulid karing dakal. At alang-alang kaya, kakulang patawaran. Ingamano ninyo, salamat ang Diyos. O ginulugod mo, kaya kami sa ipakit, ang tinanim kaya kake manali. O ginulugod mo, kaya kami sa ipakit, ang tinanim kaya kake manali. Ingamano ninyo, ngunit mong katapatan, at apanaligan sa blanang depatan. Kaluguran ng hustisya at inkatapatan, yato kayayang kakatman, kingkayang pakanal. O ginulugod mo kaya kami sa upakit, ang tinanim kaya kake manalog. Dapat hindi mo ingata na laring retang makitakot at gagalang kaya, at sablang manalog kung lugod mo. Iligtas na laking kamatayan, king panawaning danot, pagkaluba na lang tama mo. O ginulugod mo kaya kami sa upakit, ang tinanim kaya kake manalog. Inginuyang kaya katang kapanayan, talasaw at kambilang. O ginulugod mo kaya kami sa upakit, ang tinanim kaya kake manalog. O ginulugod mo kaya kami sa upakit, ang tinanim kaya kake manalog. Pamamasa ni Bat, kinsulat karing Hebreo. Ang pinangalan ng Yesus, ang anak ng Diyos, patungtang niya itong marangal at mata sa saserdote, pamiral sa dating harapan na kabugong Diyos. Magpakatatagtang nitong tibot, ang kaya katamang kasalpantayanan. Ang kaya katamang mata sa saserdote, giyasayang matisan niya itong mapanandang, ang kaya katamang tingnan. Uling yaman, dinalan niya king sablang kapagsubukan, kaluban ng daralanan tamo, basta Manila ang kasalan. Nakambing matibay kapanaligan, lumapit tamong pintrono ng Diyos, bata ng kumutan ang lumis, at sawat kumuros ng pamangailangan tamo. Ingamano ng Ginoo, salamat ang Diyos.
Inggil manatili ake kayo, at kayakaan tinuring. pamamasa king maya pabalita, agpangkang San Marcos. Ligaya kaya ka, O Ginoo. Linapit na kang Jesus ni Santiago at Juan, ay anak ng Zebedeo at Ngara, Maestro at inkeng buring adwan keka, naning buring adwan kanako, nga nang kinutang karelo. May kibat lo, nung lukluk na ka king maligayang kayarian mo, ipagkalumusa, ing makalukluk king ninat mo keka. Sinabi ng Jesus karelo, ay bali nga adwan nyo. Api ba tayo kaya ing kasakitan o ibatan ko? Maliyari ko kaya ang pabinyag kalupaning binyag paminyag darat ka na ako? Maliyari kami, ngarang may kibat. Sinabi ng Jesus karela, ing kasakitan na ibatan ko tunet ing ibatan niyo, ing mabinyag kayo, king binyag ikabinyag ko, dapat alakong upayang mamili ng miling magbili king dani kung wanan o kaya king kaili. Dinluklukan na sa sadya niyo sa sadyano ng Diyos para karing pinili ng lukluk kareti. Inyang bindong da ringapulo malagaliti, binwal na kari Santiago at Juan. Uli nito, pepalapitan ng Jesus kaya ring apostol at nga no, balwan nyo king ding pagano, giginwan do ring bibilang ng pamuntok do. At ding mamuntukan, ila ring mapapaminuto. Ikaw, makahingan. Nung ininupan kaya kayo bisayang maging marangal, maging kalasuyo, karinaliwa. Pag ingat kung kaya kayo, doon maging namun, no? Maging alipang de, yung sana. Uling abyang na mga tao, ay yadin na itong banasuyo, nunay banasuyo. At dahil na hindi ano, hindi angayang Diyos, dinlakan. Iting mayag ng balita, nito ang kaligtasan. Kapuriyan kaya ka, O Kristo. Maya kaya kaya kayo ng ninyo. Maya kaya ka. Yung binasabi ng Evangelio, itinot niya ni kami Kristo, ihalan yung kasriwan. Hindi tutuki kayo, di ang susuyo. Tingnan ang kaya, ang bisyon, kasakitan at bilang manuwanan yung ginagawa ng Kristo at ilaging kalasuyo at alipan. Gaya ng ano na magagamit ang kanilang hedo. Una yung election, dahil sa ulit ng candidacy. Kasi layo yung nagigagalan sa lubyo ngayon galing kompetisyon. Labanan. Alam niya naman ni Panyura. Yung tola, may ugali. May tao, may pangayon walang rin pari. Yung tola ugali rin pari, may malibat ang asayon. Yung tiburitan nito, tiburitan nito, nakarami.
di sana malaki ang pinapaya. Kaya mga sentong naman ko ako. Karing-ringin. Kasi pinagawa, di sana tuloy na ito. Kaya magbibigyan naman ko rin. Hindi siya magbibigyan naman ko. At lang itong matingin na distillery at yung lang mga Manang panyalan, sa hal ng minulog yung proseso ng kanilang kandidato, kinahang may proseso niya. Pagod na yan. Ganyan. Ito na. Ano niya rin kagatan? Sasabihin ko natin yung nalibihay. Halika maros niya. Sasabihin nila yung kandidato kanya malim. At isang sumayo ang alam ng Kristiyan yung lagyan ng Jesus. Isang sumayo ay pamalas na iroma ng Kristo. Kasi may hati ito, inuhati ito, kinihaya at karangan. Tapos na nila, ito talaga mga gusto mo yun natin. Yun yung nalibihay ka na tama. Hindi mo naman po ka ng tuntunan. Gusto mo mag-ahis ng ikas posisyon. Hindi mo naman naman. Para kayong kanya, para kayong pera, para kayong karangalan. Siyempre, achievement ito. Lalo-lalo na ng educationally qualified yun, hindi isang itasang. Makanino mo naman yung ambisyon mo, dahil nga doon nalaga, iwan at Santiago, linapit na kanya, susmayos po at ikan buri adwan keka. Nung luglog na ka, kinaligayang kayariyan mo, ipagkalumusa, king makaluklok kay minat bakeko, left and right. Linapit mo. Manyawag na lang tabo, king ginutang niya si Kristo. Deni nga duwang disipulo at deni nga kulubo naman. Ang ganyan ni king Ebanghelyo ng San Marco, eda pa ayon din dyan bubos nung makanano yung maging disipulo. Talatokin mo ng ginutang ng Yesu Cristo. Uligin ka rin ng mentalidad tagumpay. Success. Buri na ng success, buri na sabihan ng tagumpay para karelo. Binunalo. Rini kapatid, kareni na puno. To be successful is to be the head of the race, of the path. To excel. Ito. At mayayakit siya yung achievement o yung success, hindi ko parami yung sarili mo ka rin aliwa. Mas nakal ko sa kengkeko. Ngayon kaya ng lalaki ni pagkompetensyal, ipagkumparal, mas nakal ko asawa keko. Mas nakal ko anak keko. Ito, kung parami yung sarili mo bang ganito pa ng daman at hindi kang achievement. Ang agalidad na kulay Dewa Santiago at Juan, diwanag. Kaya muling diwanag ko kay Santiago, ayon mo dyan ang mga disipulo walid. Yung mga uling niya, unahin mo. Yung mga uling, atin lang kala kaya luga, kaya nagkadwa. So, ngayon, dahil po dyan yung turo ng Jesus King, kumalang niyang kasakitan para kung pangayak ng gusto ng aliwa. Nung dumalang niyang kasakitan, iningkarya ng maestro, ilamang sukat ng dumalang kasakitan. Jesus nga ng kinitang karela, api ba tayo yung kasakitan na tibatan ko, maliyari ko kayang pabinyag kalupa ng binyag at paminyag at nako. Kasakitan.
Kaya ba't mo pangtiro ng namin kalanan niya. Pero yung dalanan ko, yung mga bangkot, yung sulkuan ako, yung pati na yung na. Diyagan mo, yung po kaya nga manuwalang sa mga kuwaliwa yung linyag kamong sa kanyan ko muli, yung literal ng kabaldugan ng linyag is launch yung nagalaman. Makanyaning paminyag do, kini ni kamong Kristo, idalagin kini madalungdun. Anyang makibat na rin yung opo, pero yung isipan do, yatin karangalan, upaya, at ibandyan. Kasi yung panlalawid at yung ginutamo niya sa Kristo anting Mesiyas siyang maupaya. Mesiyas siyang magligtas king pangayalitan do ring Ehipto, king Israelitas, karing Romano. Maupaya. Anting politikal Mesiyas yung panagin na kayo. Ngayon, sabihin kong pwede ang ating dyan. Pero para kang Jesus, yung pagunti, iyakin yung hindi naman yung isang maging marunong, maging talasuyo, hindi naman isang maging successful, maging aliliyo. Yung talasuyo, dengan waiter yang magsilbiyo kayong aliwa. Medyo ating niya pang posisyon ng talasuyo. Pero yung nalipan, nababahan, hindi sa kang mga doon kang nababang nababa. Doon kang nababang nababa. Kalipan namin ginitaro ng Kristo, iros na bitis din kayang alaga. Hindi mo nakalimutan. Ano ba mo kung di mo ulo? Limagas na. Yung ibas mahal. Kanina, nasa na pagsilbihan mo. Italangana mo. Dahil kayang inos. Dahil kayang alagad. Dahil kayang talatuki. At buang larawan ng pamatuki king ginitamo Yesu Kristo, susunod muna lang na liba. Hindi susuyo, yuyura laging aliwa. Aliwa yung sarili kong kapakanan. Aliwa yung sarili kong karangalan. Aliwa yung upaya ko. Baliyo rin susuyo, consistent lang at yun. Alilalunto lubog. Alilalunto niyan mga ating marahun o okasyon. Deng susuyo, mayay nakit siya o diya gagampin mo do yung karen pating. Pansinan mula o ni mula deng susuyo at chulo. Gawal. Kasi akakit din karen lang kasuwan ang ting sakripisyo. Ang tingdalan ng pamangarap ng krus. Ang ting sakripisyo asiwang na rin aliwa. O ito'y paralan ng pamanyuyo. Nasa niyang pamagdalang krus, kalupanan ng dela ng krus ng ginitamo Yesu Kristo. Meron yung sakripisyo ng oras, kagiwan, sikanan. Kwento. At makwento king Duwelo o king Iwana. Balik kaya katamang surayan, dakal mag-volunteer, susuyo, maglinis, manayos, mani. Kaya pabayan. Minsan ito na nakapansin. Minsan ito maiyak ko, pero regular lang napapal ito. Ito. Susuyo. Ito na lang yung tamang. Pagbiasa tamang duko. Ang diwaliwa, nakatilangan.
makayat siya nagkatayo sa iyo. May naawaan ako. Diyos na luminis sila. Kailangan mo magtubo. Bago ka pumunta ni Lord. Kaya pinapadinig ang lawang niya mo sa ating Ama. Kailangan kang tubo. Ang ating pagdating luminis yun. Ang ating susuyo. Nakbar na aliwa. Ating susuyo. Kaya para ating sarili ngunit para ating komunidad yun. Ang kanilang komunidad, kami walang ikot, ayam ang kasayuban o yung malakang kagiwan na naman ang kanilang komunidad. Bakit kami ngayon? Bakit ngayon? Para kami kasalpuntayan. Susuyo para lumandang yung kasalpuntayanan. Kung kailangan kasalpuntayanan Ginutang. Kaya ginutang. sablamapaya at ipanalangin ka kayon, itugtog ng labis-labis ng grasya na kayakatamu at kingkayakatang yato. Nga kami manalangin, Ginoo, gawan mo kayong talasuyo, ning kayakang lugod. Ulitan tayo. Gawan mo kayong talasuyo, hindi kang lubod. Para ka rin at syuting posisyon ng upaya at pamanumula ng Santa Iglesia. At pagsigyang din sana yung Iglesia at gawan din talasuyo ng Ginoo. Manalangin ka ang Ginoo. Ginoo, gawan mo kayong talasuyo, hindi kang lubod. Para ka rin manununod ng bansa. At pagsigyang din sana ng mayak ng karerang labot at makasawat lang gawang payapa kaniting yato. Manalangin ka ang Ginoo. Gawan mo kayong talasuyo, hindi kang lubod. Para ka rin at inahalawang tao, nalamgang pangmahala. Mananin mo sana ang ilang mismo, sinuwan doretong tao, at mag-obrala para kang katulilan kaya tiyato. Manalangin ka kung ginagawan mo kayong talasuyo, hindi kang lubod. Para ka rin nalanin pag-asa, paulin ng kasakitan. Ang malubog-alingap, ang patan mo sana, ang sakit na pananggaman mo. Manalangin ka kung ginagawan mo kayong talasuyo, hindi kang lubod. Para ka rin hanggang pamiligtang Kristiyano. Naging ko pa siya puti kang Kristo, manapililanan ng kayaden, pagyang ko kang masakit yung galan, at sa upang goring aliwa, kung kamagdala, yung karelang pusan, manalangin ka kung ginagawan mo kayong talasuyo, hindi kang lubod. Para ka rin sa bangyayaw na diyan, napainawan mo ang sana ang kapayapang, ipanalangin tala kung ginagawan mo kayong talasuyo, hindi kang lubod. O Ginoo, kaluguran mo rin sa bulang balayan, sa upang kaming midyebi, abi-abi at sumuyo, king metong at metong, panting kapatad ni
Kristo, aginini manggaman pangalanganga. Amen. Manalangin kayo kapatid, manikaya kayo bilang akong daw, matanggap niyo, harapanin Diyos upang mayupayan ang tutuloy. Tanggapan niya sa nilitin daw na kalindangat mo, kini ka pa rin kang kailigayan ng nagyon mo, kini ka sa plala tama ang mabilog ng banal ang kapulungan mo. O Diyos, sa ginuni, manananasanang ang dating ayin ay ayampang ni, iyatadake kami lubod-lubod ka patawaran, at idiyarake kami inipalayan sumulyo keko, kamabinakanin diyen, itiyama mikin kapamilatan ng Kristo ang ginuni, Amen. ginumanatili at kayo, At kaya ka anak mo rin, ngayon ang pusoyo, makaya't nanalating gano'n. salamagan tayong ginawa Diyos sama. Ikini karapat dapat at matulog. Tunekin karapat-dapat na ulit, hindi pasalamatan na ang karati at umuman mo rin o iba. Diyos, ingalangang galugos may upaya. Inyang ikatlala rin kay kami anak at ni parayo, inismitin mo. Dinalis mo ang sibayo keko, kapamilakaning bayan ng anak mo, makaminto, at ni upaya ng banal mong Espiritu. Tinitong mo rin kay kang anak ang kayong Santa Iglesia, ban maging metong langit ka, ang iyon makangan kayong metong iko, ang inyong anak at ni Espiritu Santo.
Kulita kang beri kang ng poro ringan hero at kalimutan ko. Daralit ni inte kang ligaya. Lain manangyabe kinalang ng bangkamang ni Kapuriang Jeko at ngaging kakanto. Tuloy kami manaloy pa, ikay panibagani sa mga kabanalan, tuloy na pagkara ng bumi, kabanalan mo, para kinain ng Espiritu mo, ban para kami malyari ng nalawan ng daya, ng Ginamigin sa Kristo. Bayi ang idaw mo sa luping kamay nasa mga tayan, inwanay ng natin, at pasalamat ni Eko, iraso ni, at binigyan ka ng disipulo at nga ang kapanili ikawan at kanalin, itiyin ka naman katawan ang idawon para kayo. Naman kayo kami napunan ng inuwaning galit kasi bayan kayo. Salamat kayo at biniling galit sa kanyang disipulo sa nga ang kapanyin, ikongan at minumdong at iti ang galit ng kanapang daya, indaya ng bayo at alangang tipan, aming dulo para kayo at para rin sablang tao, bangkit kami patawaran dari kasalanan. Daptan niyo hindi, bilang katigagan ng kanapo. Iniyangin igaganakan mi oy pa ikam darawon mi akeko iting kinape ning biye ating kalis ning kaligtasan layon ming pasalamatan keko ing pepalyarian mo kaming matampang talakad arapan mo ban sumuyo keko mapagkumbabaming pagamuwa mo king ikamingan sanang misulusulo king katawan at dayang Kristo, tipuna na kamingan ting metong ning Espiritu Santo. Ganakan mi oy aing Santa Iglesia mo makalaganap king meto yato, ban mi ganap ya king lugod kambian ng Francisco ake kaming papo,
Ati Florentino, kay kaming obispo at ding sablang pri. Ganakan mo lang naman. Ding kapatid ning pepayinawan at manenayong subling ni na ding sablang mayango na biye. Tanggapan mo sana king maligaya nung arapan. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alanganggo. Ban kayabe ng Mariing Birhenin ning Diyos, kayabe ng San Jose kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo at inupad king malmong kaburian king kekabaning panahon, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Yeso Kristong kekang anak. King kapamilatan ito, kambenat kayo, ipang mayupayang tutu, kagum ng Espiritu Santo, upuriyan dakat parangalan, manggaman king alangangga. Ngayon manalangin tamo ng kapanaligan at lugod kingib pa, karinga manong tiro nagkakatamo ng Ginoo. Ikabos mo kami o ginuking sablang marok, palugod mong ipagkalubing kabayapan king panahon ni, banting kasaupaning kay ang pakalulo, parati kaming mikabos king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami kang bening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yeso Kristong kay kaming palapangabos. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kayo ng apostoles, ang kapayapan lalakuan ko kaya kayo, ang kapayapan ko babiya ko kaya kayo. E mo sa babalik dan din kaya kami kasalanan, nunilawan mo yung kasalpantayan. Pangmiyang kuwan bilugan at pangking kaburian mo, ikang mabibiyat magari, manggaman kinalanganggo. Amen. Kaya kaning ginuman kaya sa apilan man kaya kayo. At kekaan tinurin. At tamang ganini ka kami at ang tamang kong kapayapan.
Ngayong kordero ng Diyos, ngayong nilalakoping kasalanan ng yato, mapalan na rin maiayos para makisulo, pingapunan na ng Ginoo. Ginoo, at matampang tanggap kita, dapat yagkas niya yung mamani mo, kumayap na po. Dapat ng espiritual apang kinabang. Jesus ko, sa salpantayanan ko, kinatyo ko, kinkabanal-banalan na sakramento, kaluhuran da ko, maigit king sablang bagay, at pagnasan ko yung panggatanda ko, dapat pauli na ninyin pinanggit, era ka atanggap king sakramento, umeka mo ng espiritual kening puso ko, kakaulan da ko, bala mong mawari, at tsuka ka rin, at patisan netong king lubusan, yung sarili ko kaya ko. Emo tayong tulog kapilan man, yung mikawani ko kaya ko. Amen.
si Claude Tapo, Horacio Imperata, o mapamakalolo ang pamapagmalasakit ay pani. Lalapit kami keko, kaniting masipit pa mangailangan mi. Agwan mi keko yung kambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Amig dalang dakala kasakitan kaya kami, at may kamateno, karing dakala tao. Adwan ni Neni keko, imbaligdan mo kami ng lugod, at yatsyat mi kaya kami, ing makaululong ng gamat. Ing takot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan, pasignangan mong kasalpantayanan mi, at palusukan mong masabay mi, king netong at netong. Ipanalangin mi, ang tabayanan mo rin taong nitutukan manintong Pangulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat kintangakalad mo. Ipanalangin ni Loring Tekapon ng pambansa at lokal, ban mamili at salila mo karetang bakunang tutong makaligtas, kaniting sakit, at inggawan dayti, ang makasalikot at bugod mong para king kapakanan din nemalin. Bendisyonan mo sa bilang pa magkapilit ni, ban mapupos mo iting pandemya king bansami. Ipanalangin ni Loring Doktor, Narcis at din sa bilang niling at karing ni Salunan, ban makasululo karing masakit kambening belwan at misabal. Pagkalaman mo lang kagbulasan, king kaisipan at katawan, pasignangan mo yung pamagtagulaling din sarili lo, king pamaglingap karing masakit. E mula paboren niyayawa, kaniting sakit. Ipanalangin ni Loret ang niyawa mo, kumayap mo sanang malalagwa, ingatan mo Loret ang nilingap karela, pagkalaman mo lang alananggang kapayngawan, detang niyaming nabiyo, pagkalam mo karela, ingrasya mo, kareteng masakit, apanaw ban magobra ka ng nabiyabe, para kinikakayap din sabla, at ban makasawab kami, karetang mangailangan at pakakalolo. Manano na sana ang paulining masabay at pamagmalasakit ni para king netong at netong. Mikabus kami malang kasasagkunan kaniting krisis, layong tayrana kami king pamagbayang lob at kabanalang. Itiyagran ni king kapamilatan ng Kristong Ginuni. Amen. Lalang na puning kayang punan mo, magsakbal kaming magkanlong, o kabanal-banalo ng ingroning Diyos, imo sana pisawiling maplising keka, king kagulangan ni, ninebagkos mo kaming kabos, king sablang panganib, o manigayo at kaminuana na Virgen. Virgen de los Remedios, ingroning kapaldanan, San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Nicolas de Tolentino, Virgen de Lourdes ng Kabetikan. Manalangin ang kama. Pwede ni manalo na sanang iting Eucharistia sa upan na kiyang manatiling tapat keka. Iturune sana ke kami indalan, painturo hindi alalango. Iriano ni king kapamilatan ng Kristo ang binumi. Amen. Luglugay po sa guli para ka rin announcement. Unang-una ko lang salamat dahil yung pangabras sa aking nilabas na karumingo kareng ninyi ebon banong sa imaga likaw ulam sumang putas king rectory kareng ninyi at migsadya kareng sampada kareng Arthur at Alice Pangilinan para kareng bayang kortina ning rectory kareng sinaw paganan niya yung generator napon, uli nga lang kuryente para kay misa, kareng nagpa-repair, kareng nagkakatamulog-lukan,
Nakalulok-lokong dari na tamang servers. Dan pumingi tanaman at kakanina naman. Karingin ni pera para stampito at para obvious. Karing sinaw paganan niyo kabanggit mo nito. Karing maglinis isang ban at mamuskus karing katamang lukluk, karing kayong luluklukan. At karing may kandina, rosaryo at stampita ng San Jose. Pwede kayo kung kumbang stampita ng San Jose. Ninyo rin kapatid kong madre. Daon mo naman salamat kay number 26 donor, Angel 05, yung bayan ng computer tamo, mamalagayang 88,000. So, at doon ako po rin monitor kay katang media section bayan ng computer, titest dito yung sound ng masalaya sa yakin. Yung katang update kay katang project, 26 donors na pura dahil 25. September 11 to October 7, 172,000 plus in addition they will may nilabasan na tumubo. Angel 06, 20,000, Angel 07, 5,000, Idaligo at Georgie Sarmiento, 5,000, in total libo po, 202,000. Bayaran tanin, yung balance, the money on hand is 85,565.20. May maika nating aspes ay income ng 100,000. May maika ng 85,566 nahon. At bitak niyang kailangan 14,434 na kung listahan donors at tulad at minulo. 29 donors ngunit magkamali. Dakala salamat po karing nag-donate hopefully yung katamang live stream na kayag-yag-yang pilgrims ang pupang deboto ni katamang akong Lourdes at mentala kaya katamang shrine ban abayan na katamang wata kong katamang i-firmandi at i-promulgate ng katamang Arsobispo kilubili nga sa Imedya Misa i-revised statutes na di katamang shrine. Agkatanda kayong mangyari, kaya nung siliman ko ngayon, pwede kayong mag-live stream, bankan kita atin kay simply ang ceremonies namirmay katamang Arsobispo. So, rin tuturing takbang kay Bagpoto, yung orientation sessions kay Misa, i-explicate kayo yung statutes, kay dating selection upon appointment of officers and council and organizations and committee members. Kung may pili na lang, may ka-formation session na kamo at kay induction ceremonies, ilang maging kayantabi ako kay implementation ng revised statutes. At yung kanan ng kalimang Domingo, ng kamagmuli ng kamo, ang tingkamag sa iyo, yung kapagmasosyal ng kalimang dalang, abanuan ng banyatang ng Kristyanismo, ketiking Pilipinas. Ating tema ng Domingo, yatin ng parokya, kami at ng komunidad or parish, communion of communions, pero uling ang parish, elilang kay parokya ating shrine. Siguro kayo po para kayong panalangin. Pupurihan na ka at parangalan na ka sa samman at pasalamatan na ka. Ginuat Diyos ni, ipami malugod at maganaka, ula rin mga ragulababe, adepatan buke kami, lalo tingkalam ng kasalpangkayanan at tinggap ni ang tinong regalo, lima ng dala na banluwa inilabas, ipanan namin niyo in Archdiocesan Shrine of Our Lady of Lourdes, malugod na Diyos, tinipon mo kami,
ang timuang balayan mo at pinormo ang timuang metong a komunidad ng nasalpantayanan, kapanayan at lubot. Meto nga balen na pari, balen na probeto, at balen ang aring palasuyo. Mapakundaman yung ipanigat mo keto. Gawan mi ing santuario meto na puni, pamisang metong ng komunidad, magumbisa ka rin pamilya, ing pagmalating bananong at pulungan. Saupan mo kami pahingulot king marakadapat at king alam daratan at sasalpantaya king maya pabalita, bahan kanito, maging tapat kaming tabagpin ng Yesu Cristo at lalong maging kawamis na aldo-aldo. Tayran mo lang ang lugar ni King Shrine, kambeling, kabyasnan at lugod mo. Agyagan mo naman ng Bigogos, Miyampang, King Panaundo, King Kagihondo, at King Kayakinando, ang tinuang kapiwala ng maya pabalita, para King Pangaragol ng kayarian mo. Nanananas naman yung banal na Espiritu, aslagan at asignalan kami, ban masipag at kikinig kami nakipalamitan ng misyon papanibala mo kami, pinibala mo kayo kami, ban kanito maging metong kaming tunay sa sando, patuto at nilapasya kimay pabalita at susuyong komunidad. Pananasalan ng Espiritu ng pamagobrang abe-abe at ng pamagliwat abe-abe, yatad na kami ng metong maganap at mabunang pamatisan metong kambeno at kambening metong at metong. Itiyadwan ni king kapamilatan ng Kristo ang bilogin na tinibay pong makasiklod. Prayer to Our Lady of Lourdes, ever Immaculate Virgin, Mother of Mercy, Help of the sick, Refuge of sinners, Comforter of the afflicted, you know my wants, my troubles, my sufferings. Look with mercy on me. By appearing in the grotto of Lourdes, you are pleased to make it a privileged sanctuary, whence you dispense your favors, and already many sufferers have obtained the cure of their infirmities, both spiritual and corporal. I come therefore with complete confidence to implore your maternal intercession. Obtain, O loving Mother, the grant of my requests. Through gratitude for your favors, I will endeavor to imitate your virtues, that I may one day share your glory. Amen. Our Father who art in heaven, holy be your name, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. Do not bring us to test, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Alakad kayo po. Hindi manatili ako kayo. At kakaan timuro. Bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayo kayang tuto, ng Ipa at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Hindi sa mayari ni, umebo aking papayatan. Salamat, King Diyos.